Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon, ang gagawin ko po ay 2 minutes microwave cake. Ito po yung ating mga ingredients. 45 grams ng butter, 22 grams ng unsweetened cocoa powder, 15 grams ng powder milk, 1/2 teaspoon ng baking powder, 35 grams ng cake flour, 45 grams washed sugar, chocolate chips, optional lang po. At saka kailangan din po natin ng tubig, 70 grams. Bali, pag mixin lang natin ang lahat ng ingredients. Una natin itong butter, lagay natin po itong ating sugar. Mix po natin siya ng konti. Napakadali lang po nito. 2 minutes lang ang kailangan nyo para makagawa ng cake na ito. I-add na po natin ang ating flour. Sifted na po ito. Ang ating cocoa powder. Sabay na rin na ng ating baking powder. Ang ating powder milk. Haluin po natin ng konti. Add pa tayo ng tubig. Kalahati po muna. Mix po natin. Now, add na natin yung natitira natin tubig. Napakaganda nito kasi kung halimbawa nagutom ka sa 10 oras ng gabi, 2 minutes lang, may makakain ka na. Pang merienda ng mga chikiting. Kung okay na po to, pwede na natin itong microwave. Add natin ang chocolate chips. Punasan na natin yung tissue mga gilid-gilid. Sumobrang chocolate butter sa gilid. Na siya. Pasok natin sa microwave. Set natin ng 2 minutes. Okay na siya. Ilabas na natin sa microwave. Ayan na siya. Ngayon, lalagyan natin ito ng frosting sa ibabaw. May natira pa kasi akong chocolate syrup sa ref. Ito kaya itong gagamitin ko. Pero kung wala kayong chocolate syrup, pwede na rin. Pwede na rin yung ginawa natin na cake. Okay na yun.
I-level muna natin itong frosting niya. Okay na siya. Magdagdag tayo ng konting chocolate chips sa ibabaw ang frosting. Okay. Okay na. Ito na yung ating finished product. Siyempre, kailangan natin tikman. Ganun ba? Moist na moist ang ating cake. Ang sarap. Okay. Apaka-moist niya. Maubos ko yata ito. Mga mami, try nyo. Ang sarap. Ngayon mga mami, kung dodoblehin yung ingredients natin, dapat doblehin nyo rin yung oras nito sa microwave. Kung gusto nyo mas marami kayong magawa. Tama na at baka maubos ko na to. Mami, sana po maitry nyo po ito sa inyong mga kusina and maipatikim nyo po sa inyong pamilya. Sana po nagustuhan nyo po ang ating video ngayon. Paki-like, share, and subscribe na po ng ating channel. Maraming salamat po. Paalam!